Yo, what's up? Nasa Blue Lagoon na kami. Ito yung The Secret River. Lumabo na yung tubig. Swimming pool daw. Swimming pool daw niya. Ni Jonas, inaangkin niya na. Hindi, guys. Lumalapit! Ay, niatlog ko. Angas dito mga tol. Sarap pumunta. Located to sa Montalban. Medyo mahaba-habay lakaran mula dun sa dam. Pero solid. Sobrang solid. Ang cottage namin dito, 150 lang. Ang maximum siguro yun ng 5 person. Pero sobrang solid. Dapat mapuntahan nyo to. Okay? Adi ka ba? Angas. Mas men, dyan kami nakapunta, dyan kami naligo sa dulo na yung may bahay. Pauwi na. Bye-bye. Dito. Yo, what's up? Sup. Ay, ka naman mawak. Next stop. Balik ulit dito, syempre. Sino sama? Tama ka? Pwede. Sa baba niyan guys, dam na to eh. Laglaga na to. May masayang paikot muna.
dito, kamay. Yun. Nas. Ikaw ang mag-abot, Nas. Hindi. Bayad mo ba? Baba na lang, ma'am. Pagbawa na. Sige, doon lang daw. Sir, makikisali na rin doon ng bangkasan pag ano. Pamaipin po kayo, ha? Ay. Dikit ko lang po. Okay. Oh. Sir, maipin po, ha? Ay, thank you. Yun. Okay. Solid trip, solid road trip, solid bangka trip. Yan. So, solid, sobrang solid. Salamat po, ha? Salamat, ha? Thank you, sir. Yan, okay. Yan. Ay. So, nakita nyo naman, masaya yung trip namin. So, sa mga nagpaplano pumunta rito, bira lang to. Sobrang solid. Sobrang lap trip. Lap trip kasi marami kayong pinuntahan. Yan. So, sunod mga guys, ha? Alam nyo na. Okay? Kung pupunta kayo, may papasya lang kayo. Solid dito. Solid trip, solid road trip, solid na swimming, solid bangka trip. Okay? Nas! Kaway! Bye!